webcast, live webcast in Prescott, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat, maminom Prescott na nakantabay po maminumhal, mapabaguan Prescott o mga datayan ng Prescott na nakantabay. Magandang oras po dyan at magandang hapon na po sa mga oras na maminumhal. Tayo po maminumhal ay magkaisa na mag-start sa ating Wednesday service maminumhal na sabi nga ng ating pinakamamalapit sa Prescott na huwag natin pababayan na pagkakatipon na gaya ng ugaling iba. Prescott, dito po maminumhal, basahin po natin Prescott sa Hebrew, G's Prescott, 24 muna, tuloy-tuloy yung basa hanggang sa 27. Prescott na sabi dito maminumhal, at tayo magtinginan upang tayo magudyukan sa pag-ibigan na mabubuting gawa. Nasabi ng 25 na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na yung kung namamalas na malalapit na ang araw. Prescott, nasabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadyang pagkakasala, pagkatapos ng ating matanggap pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. Sabi ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan na apoy na lalamon sa mga kaaway. Kaya nakakatakot sa bagay, Prescott, na ibabaliwala natin ng mga minumahal itong salita ng ating pinakamamalapit Prescott, na sa mga oras na maminumahal, mayroon po tayong pagkakataon maminumahal, na tayo maminumahal ay makapagsimba o sumamba sa ating pinakamamalapit Prescott. Binabaliwala natin maminumahal. Yung iba sa ating maminumahal, na riyan may oras naman maminumahal, pero imbis na dumalo sa banal gawain, diretso sa mall, maminumahal, doon nagpapalipas sila ng oras maminumahal, Prescott, na wala namang maminumahal kabuluhan ng kanilang pinagagawa, maminumahal, minsan nagkakasala pa, maminumahal, nakakatakot sang bagay, maminumahal, na talaga nandun, maminumahal, pag nagkakasala ka na, sinasadya mo na, maminumahal, isang kabangisan na apoy, maminumahal, ang lalamon. Ibig sabihin, maminumahal, bagsak, didiretso ka doon sa impyerno. Lahat magsabi ng amen. Nakakatakot. Masakit man na salita ng ating pinakamamalapit Prescott, pero ito'y sinalita ng ating pinakamamalapit. Kaya ating sabi nga maminumahal, talagang kung sinasadya na natin maminumahal, minsan bigyan pa tayo ng pagkakataon ng ating pinakamamalapit Jesus. Paalalahanan pa tayo, may mga darating maminumahal, mga dilobyo sa ating buhay, mga pagsubok maminumahal, mga karamdaman maminumahal. Nandun maminumahal, sinusubok muli tayo ng ating pinakamamalapit pang muli na ating manumbalik maminumahal sa ating pinakamamalapit at ibalik natin ang kainitan sa ating paglilingkod. Lahat magsabi ng praise the Lord na nara maminumahal, karapat dapat lang maminumahal na minsan mapaalalahanan tayo maminumahal upang muli tayong uminit sa paglilingkod sa ating pinakamamalapit. Prescott, sa oras na minumahal, habang hinihintay pa natin ibang mga kapatiran na nariyan maminumahal naglalakbay patungo sa ating banal gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat maminumahal, hanggang sa lugar na ito maminumahal. Tayo na po magkaisa na maminumahal na manalangin na, Prescott, upang sa lahat ng ating mga kapatiran ay pag-ingatan po sila sa kanilang pagkakabahing, Prescott, at samahan po tayo ng ating pinakamamalapit sa bawat isa sa gawa natin sa kanyang banal gawain. Prescott, sa oras na tumay-tumay manuhal at that's po nating dalawang kamay natin bilang pagsuko at sa ating pinakamamalapit Prescott, manalangin tayo, Prescott. Dakila, mapagpala po ng Ama, Diyos, mapresala sa Panginoon kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, sa magandang panahon, ang magandang lugar na pinagkalob mo po, na wala pong gumagambala. Salamat po malapay sa mga oras to, hallelujah, at sa mga kapatiran po namin na riyan, sa kanilang mga lahating pagdating. Maraming salamat po malapay sila. Sa mga oras to, bago kami humiling ng kabag, kapaturan sa pulkwal ng pagkakamali, sa mga kami nangasumpuan, nagkasalang bawat isa sa amin, aming mga kahinaan na pagbigyan, malapay sa patawarin mo kami bawat isa sa amin, hugasan mo kami ng iyong dugo, ng magos ng karos ng Kalbaryo, minsan pa, langisan mo po bawat itong gawain sa simulain sa pagka-MC, sa opening prayer, hallelujah, sa pag-awit ng mga Diyopol, solemn song, na riyan, samahan mo kami sa aming pagpupuri. Ikaw po maguna sa amin, ibus mo po yung matamis ba na presensya, dahil itong aming kalakasan sa aming pang-araw-araw na aming pamumuhay, hallelujah, at sa mga buhay na patutunan ng mga kapatiran, hallelujah, awitin ng mga different choir, mga presensya na rin, hallelujah, samahan mo kami muli, sa yung ibus mo po yung matamis ba na presensya, hallelujah, higit sa pag-ibigay, turuan mo kami magkaloob, magbigay ng kasampung bahagi at handog, pang masunod po namin ang yung banal na kalooban. Nandun maminumhalay, sama mo rin mo kami sa huling yugto yung balgawain, ang pangangaral ng balasalita, na rin ikaw po magbigay ng mga talata, mga basalilya, aming pag-aaralan sa hapong ito, bilang
pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa. Paano kami iningatan pinarating malhati sa balgawain ay mga kapatiran na narito mga pasahero. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran na nariyan naglalakbay patungo si balgawain, lalo na ang ginagalang malapaso ang mga beloved children nila, malapasala ang Almeida family na patungo si balgawain sa dako ng Amoranto. Nandoon, pakaingatan mo po sila, pakaingatan mo kami, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayong dagat na nagdadaos ng Wednesday sa mga orso at sama-sama po ng sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa balakid ng aming pagsagawa ng balgawain sa una pa lang ng Pastor Avenue. Kasal in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. In praise God, sa mga sa minumhal, tayo na po mag-start na sa balgawain maminumhal at binibigay ko na po pagkakataon ng pag-awitan ng mga siyang awitin sa ating ating mga kapatid, ating beloved brother Joshua Villeros. In praise God. Amen. Yes, Lord, God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino sa punas sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa kapinutulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakilo, pagsamba, at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking pinapabot ang aking dobleng paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Waldes Almeida, the prophet of our living and loving God, at sa mga ginituang turo na hindi malilimutan, mga aral na iniwan ng ating beloved assistant pastor Linus Almeida, ating beloved Mama Dear, at sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved webcast viewers, Facebook and YouTube. Mapagpalang hapon sa ating lahat, mga minamahal, at kung ano mang oras sa inyo, saan man kayo naroon na nanunood. At sa oras ito, tayo ay patuloy na sa ating pananambahan, pagpupuri natin sa ating pinagkamamahal Panginoon sa mga joyful songs tayo man ay mawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sumagat pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y kinayaw para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo hanggang pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi
kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo. Buhay kong pag nagwakas at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, dalangin ko
ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, O palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Ang buhay kong pagnawakas. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayan Manila. Just a closer walk with thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, yes, a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Oh, let it be, my dear Jesus, let it be. Through this world of toil saints Lord, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Jesus, none but thee. When my feeble life is over, then time for me will be no more. Guide me gently, safely over to thy kingdom shore, to thy shore. Oh, just a closer walk with thee. Oh, grant it, Jesus, in my place. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Oh, just a closer walk with thee. Grant it, Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be.
ay malayo pa sa'yo. Hindi alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di kaya ang nilalakad. Hirap ang lungkot ay laging pasan, tila ba wala ng katapusan. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oo, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparam. Buhay ko dati binago niyan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trails. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, it's a faithful friend, such a faithful friend.
I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Glory! Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Huwag ka nang mangamba, si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya ipapamahal sa'yo. Hanggang sa pagsubok ay hindi ka na pababayaan, pagkat siya ay nangako na di ka iiwanan. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Ngayon nga sa gulo nilaganap na sa aking paligid, dumadalo sa puso bulong ating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito'y mangyari. Ito ay tanda lamang ng pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isang Diyos ng himala. Na walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala
ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y tingin ng kapawin sa'yo. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. Came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's Highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. Oh, He planted my feet along the King's Highway. Glory, hallelujah. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Buhay ko, gulong-gulo. Isip ko'y ito. At hindi ko matanto kung saan ako tutungo. Ngunit ngayon ako'y iba. Damdamin ko'y anong sigla. Dahil sa'yo, Jesucristo, buhay ko ay binago mo. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, ang buhay ko'y wala ng halaga. Init ng iyong pagmamahal, wagas langit ang taas. Jesucristo, oh Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na nangangamba. Dahil Jesus, kasama ka kahit saan ako pumunta. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, ang buhay ko'y wala ng halaga. Init ng iyong pagmamahal, wagas langit ang taas. Jesucristo, oh Jesus, kaibigan kang tunay kailanman. Sa tuwing ako'y may problema, ako'y di na nangangamba. Dahil Jesus, kasama ka kahit saan ako pumunta. Nang dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala ng halaga. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, buhay ko'y wala na. Dahil sa'yo, Jesucristo, ang buhay ko'y naging masaya. At kung ika'y di nakilala, buhay
there be some wicked ways in me? Lead me the way, oh Lord. Lead me the way at last. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. I fooled a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but I never have a tear until He opened up to let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, glory, hallelujah. Jesus got into my heart, He's getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't easy. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but I never have a tear until He opened up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's getting to my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Glory, hallelujah. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of Thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain.
Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong banal, bagong hariin. Ang galak na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong banal, paghariin. Yung pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin. Glory! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin. Glory! Pagliliwanagin, pagliliwanagin. Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. I'm blessed, and I know that I am Christ Jesus, take control of my life. Glory! I am blessed, and I know that I am Christ. He promised me to give a new life. I am blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you haven't to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am Christ Jesus, take control of my life. I am blessed, and I know that I am Christ. He promised me to give a new life. I am blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, sisters? You can. Glory, hallelujah. Yes, I'm blessed, and I know that I am Christ Jesus, take control of my life. I am blessed, and I know that I am Christ. He promised me to give a new life. I am blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, yes, I'm blessed, yes, I'm blessed, and I know that I am Christ Jesus, take control of my life. I am blessed, and I know that I am Christ. He promised me to give a new life. I am blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, Christian? I'm blessed. The Sabbath for the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, glory! And He gives me a power to tear down the words of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer. Amen. Hallelujah. Bring the powers of darkness underneath my feet.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang disiwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa saliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambol tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Glory! Purihin si Jesus sa banal na templo, purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitan sa siliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambol tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang disiwitan. Purihin sa langit sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa siliw ng alpatlira, sa pagtunog ng tambol tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind, the blue, Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew in Pentecost keeps blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, will be the same from the day of Pentecost for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew in Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. Oh, the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountains up, proclaiming the city and streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout, Jesus.
Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime less. And we will know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in city and street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Ang puso nating masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Glory! May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na. Ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, glory! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat tumaawin, glory, hallelujah. Lahat tumawi sa kalangitan, lahat tumaawi sa kalangitan tunay na masaya. Pagsubok sa kalangitan, lalo pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, glory. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, all going up, all going up. So praise the Lord. We're all going up.
We're all going up, we're all going up. Love will come from the east, love will come from the west, love will come from the north, love will come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Love will come from the east, love will come from the west, love will come from the north, love will come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. Glory. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy, for such a wondrous thing. I know that Jesus Christ is the King of Kings, and it's the Son of God, living in His word. Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me wanna shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy, for such a wondrous thing. Know by Jesus Christ is the King of Kings, and it's the Son of God, living in His word. Jesus Christ, the great I am. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. It's like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. Glory. I shall not be, I shall not be moved. I shall not be, I shall not be moved. It's like a tree planted by the water, Lord. I shall not be moved. I have a jubilee down in my heart. Have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. Have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. Have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, one when I'm teary. Mine, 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 Jesus is mine. Yes, is mine. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, one when I'm teary. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, yes, is mine. The promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. That's alright, I feel the love of Jesus, and that's alright.
I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. Glory! Feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, glory. Feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire, it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Glory, glory, hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Lord Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. At dito natatapos ang ating pag-awitan. Pagpupuri natin sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman idarako sa kasunod na pagpupuri natin. Sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay sama-samang manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, sa undalan ng beloved Pastor Valdez Stradal Medal. Maraming salamat sa pagupang ng pinagkala mo sa amin sa hapon ito. Sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba, mapasalamat sa Espiritu sa katotohanan, patuloy sa pagpupuri sa iyo kaming lahat. Nagpapakumbaba malapit sa iyong paanan, nagsusumamo sa kami nasumpungan sa pagkakasala. Ito man sa isip, sa dita, sa gawa, patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa pagpupuri, pamamagitan naman ng mga malumanin na awitin. Muli mo kami samahan, minsan ang pakilang ka namin, ng isan mong bawat papuring awitin namin iali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito aming kamapalugdan, gamitin mo, magsilbi ng spiritual na pagkapala, hindi mo lang ng kabuluhan,
pagdalo ng iyong mga nagsapang ito, pagpalay mo kami lahat, puspusin mo kami ng iyong napagtamis at banal na pasensya na kami kailangan na kailangan at sa unang dala ng beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang naging ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas. Tinatala sinasaway lahat, itinatabi mademonyo gawa ng kaaway, hadlang sa pagpupuri lumayas kayo sa mga kasawt. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, beloved brother Tianjin Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless us sa ating mga kapatid, beloved brother Joshua. Bilyar sa masasayang wedding sa ating pinakamalapit. Praise God. At tayo maminamahal ay bago pang lahat, ang pinakamatasang pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapit Jesus. And the wall honor, kalang po sa Pastor Luis Estrada Almeida. At sa mga pag-aalala, hinuuntulad ginagalang Assistant Pastor Lina Silveden Praise God, and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Praise God, sa lahat po ng ating mga kapatiran datihan Mambaguan Praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating beloved webcast, maminamahal, maging sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, maminamahal, magandang oras po dyan, at magandang hapon po. Sa mga oras maminamahal, tayo po muling magpuri sa ating pinakamamalapit in Praise God. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at nagkapangligtas. Ikaw ang lakas sa akin, masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang magpaghihiwalay.
Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang laging pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Anuman kalayo ang laging pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas, paglikha. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang magpahihiwalay. Walang pagkapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Ikaw ang Diyos, ikaw ang aming lakas, paglikha. Walang hanggang ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, hanggang ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, hiaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupurihin ka. Diyos, ku'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan
ang iyong kadakilaan, walang hanggan. Ang iyong pangyarihan, walang hanggan. Ang iyong kabanalan, O Diyos, samay ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupuri ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Pang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo, wagas na pagsamba. Pang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kalungan, pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming kapal. Sa dalangin aawitin
dakilan mo, Jesus, sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Haawin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa naming kaligtasan. Sa salamat ang aming alay. Sa salamat sa alay mong buhay. Dakilan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay. Sa dalangin aawitin. Dakilan mo, Jesus, sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin. Dakilan mo, Jesus, sa amin. Kay palad ko nakilala kita. Sa buhay ko ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwinan. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumbay, oh Jesus, ikaw ang umaaliw at gumakapay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lahi mong pinatarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, hawa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko nakilala kita. Sa buhay ko ikaw ang nakasigla. Sa kalungkutan karamay ka sa tuwinan. Sa tuwing ako may pagsubok at nalulumbay, oh Jesus, ikaw ang umaaliw at gumakabay. Pag-ibig mong tapat, wagas at dalisay, sa akin lagi mong pinatarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig.
ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalan ay inibig. Oh, ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsamba, mananatili, at siyo'y luluwalhati sa bawat oras, sandali ay susunod sa'yo lagi. Salita mo'y mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyong Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay makikitong panahon. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali maging itong panahon. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingat ang ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darating. Sa pagdulog maging sa pagkagising, ikaw ay laging nagkamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahangad. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog
maging aking buhay. Tulungan mo ako na lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Saan man ako'y kay lagi kong kapiling, iniingat ang ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang barang at ako'y nilalambing minamahal. Hinahangaan amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O amang mapagmahal, nais kong ika'y uwitan. Awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Alam kong malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako hindi maako ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumo, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, dumadatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong
kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong nangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung lumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulumot, di mo ako binibigo. Isang hawang tumanatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka, sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maako ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumot, di mo ako binibigo. Isang tawag sa'yo, tumanatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli akong nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanluluho, di mo ako binibigo. Isang hawak sa'yo, tumanatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y
tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanilang kailangan ka. Ikaw, Jesus, hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko ipagkagayin. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, kahit lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di mo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin pagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwi na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sambahin at pag-ilan. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos
ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagkakit. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagbabalik. Na ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y magpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin pagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, sa'yo'y nagpapalit. Mula ngayon hanggang doon sa langit, kung magpagkatatag, huwag matinag, na laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag matinag, laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Mayamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Mayamang alam natin nasa ating Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kung magpagkatatag, huwag matinag, na laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Magpagkatatag, huwag matinag, na laging sumasagan sa gawain ng Diyos. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Halika, lumapit ka, anak kong nawalan. Mga kasalanan mo ay nilimot na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawalan. Mga kasalanan mo ay nilimot na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. At sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave His song. Put some louder in the sky, for whatever He will. I'll just keep trusting my Lord
He would never fail. And it's a faithful friend. It's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Put storm cloud, hurricane, the sky, or whatever He will. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord for a keeping song. Put storm clouds, hurricane, the sky, or whatever He will. Keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud, hurricane, the sky, or whatever He will. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Nang ako ay malayo pa sa'yo, o di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, Ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kadiliman, o di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay ingpasan, o tila ba wala nagkatapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng ay naparang. Bubuhay ko'y dati, di na ko niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Lord, nagadhalipurin ka, hallelujah. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, di na ko niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang. Buhay ko'y dati, di na ko niyang tunay. O Kristo, salamat yung pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliran ang aking taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit di kong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla.
Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliran dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Sa aking kahinaan, o palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong, but Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long close to thee. Yes, Lord, hallelujah. Just a closer walk with Him. Granted, Jesus, hear my plea. Daily walking close to Thee. Let it be You, Lord. Let it be. For whom this word of choice and snares, if I put her, Lord, who cares? Who will be my burden share? None but Thee, dear Lord, none but Thee. Oh, just a closer walk with Thee. The ground and Jesus, hear my plea. Today
Lee walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is seen, and so we're together again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, maguri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang kawinan siya. May mabuting mangyayari, may hindi pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is seen, and so we're together again and praising the Lord. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks with me, tells me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Amen. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. Amen. And if you happen to ask, how are you, sister? Bless, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed and walk with me and see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Yes, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep a new life. I'm blessed 'cause He walks and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, blessed. Lord, I will think, yes, I will think what You want me to think. And I will say, yes, I will say what You want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what You want me to do. And I will go, yes, I will go where You want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just patient, He will answer what you wish.
He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. So what a great big wonderful God. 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 What a great big wonderful God. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Oh, glory, hallelujah, the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me now, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. And all that is within me. Bless His holy. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin po munang palakpakan ng malakas mga minamahal ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Praise the Lord. Purihin po nga din po pinakamamalapay Jesus at dito po nagtatapos mga minamahal. Ating pong pag-aawitan, amen, ng mga makalangit na awitin. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At tayo na po mga minamahal ay darako na po sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Amen. At una po sa lahat mga minamahal, ang pinakamataas po na papuri, paglulwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na muhay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po pang magandang hapon sa ating pong dearly and beloved and honorable Evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen. At lagi po natin inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen. Ating pong dearly and beloved and honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, amen, to the whole beloved Almeida family, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming, at maging sa ating pong YouTube channel, praise the Lord po, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muli natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa bahaging ito po, mga minamahal, ay talagang mapapakinggan po natin, mga minamahal, kung paano po pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating po mga minamahal mga kapatid. At narito po, mga minamahal, maghanda po ang ating po mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Magpapasalamat po sa araw na ito. Ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Mauna po ating pong beloved Brother Norman Entrada. Amen. Sundan po ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. At sundan po ng ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz, amen. At ang panghuli, pang-apat, ating pong beloved sister, Bea Aquino, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat ng nagagalak ay magsabi ng praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat po ng mga awit, mga minamahal, kabanata po ay 116, talata po ay 12, mga minamahal. Sinasabi po ng banal na kasulatan, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin. Amen? Ano ang ating ibabayad sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen? Wala tayong pag-aari, mga minamahal. Lahat ng meron sa atin, yan po ay pag-aari ng ating dakilang Diyos. Ipinahiram lamang po sa atin yan, mga minamahal. Amen? Ipunin man lahat ng buong kayamanan ng buong mundo, mga minamahal, hindi pa rin sapat, mga minamahal, upang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kahit sa mga oras na ito, mga minamahal, bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa atin, amen, ating ipapahayag, mga minamahal, amen, sa madla, amen, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ibabahagi po natin, mga minamahal, ang kapangyarihan ng Diyos, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sa pagbubukas po, mga minamahal, ang ating pong testimony portion, mga minamahal. Reminder lamang po, mga minamahal, amen. Sapagkat ngayon po ay ating pong midweek service. Napakaiksi po ng ating oras, mga minamahal, amen. Pinakamahaba na po, mga minamahal, 7 minutes po, mga minamahal. Amen? 7 minutes to 5 minutes, mga minamahal. Pakiusap lamang po, kindly po, mga minamahal. Amen? Maging aware po tayo sa oras. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamalapayin, ilagay po natin sa kaayusan, sapagkat ang Diyos natin ay Diyos po ng kaayusan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. At kung nakanda na po ating pong beloved Brother Norman Entrada, praise the Lord, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. At sundan po ng ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At Praise the ako rin Lord. po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang binamahal na mahal na Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malilimot ang aral turo ng ating pong ginagalang binamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida.
Bumabati rin po ako sa Beloved Almeida Children. Ganun din po, bumabati po ako sa ating pong Beloved Ordained Preacher. Ganun po sa kanyang mahal na anak, Beloved Sister Vine. Sa ating pong mga Beloved Elders, inyo po, mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, maging sa mga sumusubaybay po sa ating pong live webcast. Sa pong mapagpalang hapon na po sa atin po. Ako po rin kapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil muli na naman po akong nabigyan ng pagkakataon na siya po ay aking mapasalamatan na nung araw po, mga namahal na hindi pa po ako nakakilala sa pinakamamahal na Jesus dahil po sa aking mga pagbibisyo nung araw, mga namahal. Diyan po na talagang ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga namahal, na ito po'y sakit sa kidney, mga namahal, at tunay po na talagang ito po'y mauwi na po sa pagdadialysis. Tunay po na talagang andyan po yung dumaan po ko ng mga gamutan, mga namahal, subalit hindi ko na po na ipagpatuloy yung pagpapagamot. Dahil sa kawalan po ng financial, mga namahal, tunay po na talagang sa kalagayan kong noong mga panahon na yon, talagang tunay po na talagang dyan po yung wala ng kapayapaan sa puso't isipan. Tunay po na talagang hindi ko alam kung sino po yung aking lalapitan ng mga panahon na yon. Dyan po na talagang aking mga loved ones ay wala rin po silang magawa, mga namahal. Tunay po na talagang ako po'y kumapit, mga namahal, sa kinagisnang reliyon ng mga panahon na yun, mga namahal. Diyan po na talagang may mga pinuntahan din po akong mga churches nung araw, mga namahal. Diyan na talagang ako po'y nanalangin, subalit talagang hindi ko po nasumpungan, mga namahal, yung kapayapaan at kagalingan. Subalit ako po'y nagpupuri ng kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalagin po nating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, nasumpungan ko po ang ating banal na gawain, ang Jesus Miracle International Ministry, Miracle Crusade International Ministry. Sa unang dalagin nating ginagalang mahal na Pastor Willie Estrada Almeida, Praise the Lord. Hallelujah. sa pamamagitan po ng TV, mga namahal. Tunay po na talagang napakinggan ko po yung mga patutuo, himala, pagpapagaling, ating Praise pinakamamahal the na Lord. Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagkaroon po ng panampalataya ng mga panahon ay mga minamahal. Tunay po na talagang nung ako po'y tumanggap sa bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, ako po'y naglingkod, mga minamahal, patuloy. Tunay po na talagang ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Yan po Hallelujah. yung mga bisyo, yan din po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Thank you Jesus. so much, Jesus. Ay, yan po pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanya pong pag-iingat sa araw-araw, sa pagmamaneho, mga namahal. Talagang kuminsan, mga namahal, talagang nakaka-counter kami, mga namahal, na talagang muntik-muntikan na rin kaming madidisgrasya. Subalit andyan po yung pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinasalamatan ko rin po yung mga dyan na talagang patuloy na pinopropet at pinakamamahal na Panginoong Jesus ng aming pangangailangan sa araw-araw. Dyan po yung pag-iingat, kalakasan. Pinasalamatan ko, mga namahal. Yung mga pagpapala na yan, mga namahal. Talagang tunay po. Ating mong Diyos na pinaglilingkuran dito ay totoo. Amen. At buhay, mga namahal. Kaya pinasalamatan ko yung mga pagpapalang material, pisikal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada sa pinagpalat buhay na patutong yan. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamama na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong beloved kapatid na abot ng panalangin, mga minamahal ng man of God. Amen. Sakit sa kidney, mga minamahal, kidney trouble, mga minamahal. Dahil sa kawalan, mga minamahal, ng financial, mga minamahal, ay
natigil ang paggagamot, mga minamahal. Wala siyang malapitan, sabi natin, beloved kapatid. Saan sa lumapit? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nang siya po ay maglingkod, mga minamahal, siya po ay pinagaling. Amen? Sa pangalan ni Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig na po pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Nida Bakuyag, atin na pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Wildy Chad Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Nakilala ko pong ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. 1994 po mga minamahal dahil sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na ito po ay may karamdaman gali sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Tunay nga po dati po mga minamahal talagang nandyan na sinishare na po ako ngunit hindi ko po ito pinapansin, binabaliwala ko lamang po mga minamahal. Ansan po mga minamahal, isang araw na nung nagkaroon nga pong karamdaman ng aking beloved kong anak. Ansan po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal. Diyan po sa San Lazaro Hospital po mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan, ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Ginawa ko na po lahat ang kaparaanan na tinuro po sa akin upang gumaling po ng aking beloved kong anak, ngunit wala po. Bigo po ako mga minamahal. Isang araw na alala ko po mga minamahal yung kapatiran po na nag-share po sa akin po mga minamahal. At tunay nga na dahil sa hopeless na po ako mga minamahal, sumama po ako sa kanila. Sabi ko, susubukan ko po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Sapagkat nung dumalo po ako mga minamahal, talagang tunay na dito po sa gawain ito po mga minamahal, talagang sarit-saring mga karamdaman na pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, Praise praise the Lord. God. Hallelujah. Sa aking mga napakinggang mga patotoo po mga minamahal, tunay na nandyan po. Hallelujah, nanampalataya rin po ako mga minamahal. Tunay nga na nandyan po mga minamahal, sa aking pananampalataya po mga minamahal. Tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus mga minamahal. Nagpatuloy po akong dumalo po na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal sa kahabagan po sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Wildy Chad Almeda. Yung karamdaman ng aking beloved kong anak na talagang nandyan nagpahirap sa aking anak po mga minamahal. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At tunay nga, akin pong pasalamatan din po mga minamahal. Hallelujah. Nito lamang pong year 2022 po mga minamahal, ang aking beloved husband po mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman po mga minamahal na siya po ay una po mga minamahal talagang nahirapan po siyang lumakad po mga minamahal at siya na kumikirot ang kanyang mga paa at namamaga po ito mga minamahal. May sugat po sa kanyang paa po mga minamahal na maliit po. Ito po mga minamahal na ang aking mga beloved kong anak, nag-alala po sila at dinala po sa pinatingin po mga minamahal, nandiyan po na pinatingin po sa doktor po mga minamahal, nandiyan na pinatignan po yung blood sugar niya po mga minamahal. At tunay nga na mataas po ang kanyang blood sugar po mga minamahal, 227 po ang kanyang blood sugar po mga minamahal. Ansa na in-injectan po siya mga minamahal, ngunit alam niyo po, nung pagka-inject po sa kanya, nandiyan na lalong hindi po siya nakatulog po mga minamahal, masakit ang kanyang buong katawan at lalong marami siyang nararamdaman po mga minamahal. Alam niyo po, may binigay po sa kanyang gamot po mga minamahal, ngunit ito po hindi na po niya ininom po sapagkat imbis na gagaling po, lalong lumala po yung kanyang nararamdaman. Ang pinayo po mga minamahal ng ating beloved ordained preacher po mga minamahal ay mag-ayuno po siya mga minamahal ng 10 days po mga minamahal na 2 meals lamang po.
kahit sa bahay po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Jesus the Lord. sapagkat apat na araw lamang po, mga minamahal, yung pong nararamdaman niya po, ito po ipinagaling na po ng ating pinakamamahal Praise the na Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. At ito po itinapos niya po, mga minamahal, yung 10 days po na 2 meals po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung, pati na yung sugat niya po, mga minamahal, sa kanyang paa po, mga minamahal, ito po, pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Thank you Panginoong so much, Sir Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, nito na naman po, mga minamahal, noong December po, 29 po, mga minamahal, yung aking beloved husband po, dahil pinagpala nga po kami dahil nagkaroon po ng sidecar yung aming trice, yung motor po, mga minamahal. Nag-aral po siya, mga minamahal, na mag-drive po, mga minamahal. Alam niyo po, sana, yung kanyang dalawang paa po, mga minamahal, bagamat na natututo na po siya na mag-drive po, mga minamahal. Nandiyan na sugat po ito, mga minamahal. Talagang napakalaki po, mga minamahal. At talagang nandiyan na namamasa-masa po ito, mga minamahal. At talagang napakahirap po talagang gumaling po. Ginagawa ko po, mga minamahal, talagang nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat napakarami ng mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa amin po, mga minamahal. Kaya Praise the Lord. nandiyan na nanampalataya pa rin po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, inabot na po, mga minamahal, yung sugat niya dahil dalawa po ito. Inabot na po na mahigit na po 1 buwan po, mga minamahal, at hindi pa rin po ito gumagaling. Sabi po nila, linisan po, mga minamahal, yung agwaksinada at saka lagyan po ng betadine po, mga minamahal. Ginawa ko po ito, mga minamahal. At dito po, mga minamahal, pinabaka-prayer ko rin po dito, mga minamahal. At tunay nga na nag-aayaw na rin po ako, mga minamahal, tuwing Sabado at Linggo po dito. Alam niyo, mga minamahal, dito sa bahay po, mga minamahal, nagpupuri po ako, nililehans ko po, hating gabi gumigising po ako, mga minamahal, upang ako po ay magpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nandiyan na. Noong ito po, mga minamahal, na 48 years anniversary po, mga minamahal, wala po kaming kapera-pera noon. Gusto sana namin lahat pumunta, ngunit wala po kaming pinansyal. Ako lang po ang nakasama. Alam niya po, mga minamahal, ang hiling ko lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, ako lang makapunta. Mahal na Panginoon, hiling ko lang sa iyo. Na pag-uwi ko dito, sabi ko, galing ng anniversary, sabi ko po, makita ko lang po yung paa ng aking mahal na asawa po, na ito po, ipatuyuin mo na, sabi ko po, mga minamahal. Naglambing po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil bilang tao po, mga minamahal, kasi po may pinagdaanan po siya, mga minamahal, nakaraan ng taon po, mga minamahal, talagang tumaas po yung blood sugar niya, talagang nag-alala rin po ako. Dahil po, sabi nila, pag nasugat ka daw at mataas ang blood sugar mo, talagang napakahirap gumaling at talagang aakyat pa yan po, mga minamahal. Amen. Ngunit tunay nga na totoo buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat po, mga minamahal, yung pananampalataya ko po, mga minamahal, na pag-uwi ko po dito galing ng anniversary sa Maynila po, mga minamahal, nung kinabukasan, nakita ko po yung kanyang paa po, mga minamahal, na talaga itong lumalim na po ito, mga minamahal. At dito pa sa, malapit pa sa buto po, napakahirap po talagang gumaling doon. Hallelujah. Ngunit tunay nga po, mga minamahal, na ito po pinatuyo nga po ng ating pinakamamahal na Thank you so much, Panginoon. Jesus. Sa pangunat panalangin po ng ating mga Pastor Valdez Almeida, kabalikat lahat ng mga manggagawa ditong nagpupuri po, mga minamahal. Talagang tunay nga ngayon po, mga minamahal, talaga naghilom na po yung kanyang sugat po. Hallelujah, talaga ito Praise the pinagaling na Lord. po, talagang grabe po ang aking pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise God. Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung ako nga rin po, mga minamahal, na ako pinakunan po, nag-bleeding po ako ng
Halos isang linggo po mga minamahal, ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Talagang ako pinanampalataya, nagtiwala. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Itiniwala ko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, ang himala ng mahal na Panginoong Hesus, yung pitos na yan po mga minamahal. Ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakarami pa pong mga himala, mga pagpapalang yun hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas mga minamahal ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Nida Bakuyag at sa pinagpala at buhay na patutuong yan. Amen. Kamangha-mangha ang gawa ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng pinagpala at buhay na patutuo. Kung naghanda na po mga minamahal, ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz ay atin na pong ibinibigay. Amen. Ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Sister Bea Aquino. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdadakila na ko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating mahal na Praise the Panginoon Lord. po lamang. Pinapabot ko po ang dubling paggalang po sa ating beloved mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida at ating inalala turot aral ng iniwan ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako po'y bumabati rin sa family Almeida Children. Ganon din sa lahat ng mga kapiling natin ngayon, mga manggagawa, ganon din sa mga elders, ganon din sa pastoral workers, at pinangangasiwaan ng ating olden preacher, ganon din sa kanilang mahal na anak na si Divine. Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapatiran dahil hindi ko akalain na may pahayag ko yung kabutihan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Alam mo mga minamahal, pasensya na kayo sa akin gawa nung ito ay dumating na ang punto na grabe ang sa akin buhay na na-stroke ako mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus dahil alam mo, nung hindi pa dumating itong stroke ko mga minamahal, ang sakit ko po ay puso mga minamahal. Hanggang sa patuloy na dumalo, hindi ko na malayan na ako po pala ay pinagaling na ating Praise the pinakamamahal Lord. Hallelujah. na Panginoon Jesus. Alam mo yung mga minamahal, dumating na ang punto ito na nadatna naman ako ng grabing talagang, akala ko noon ay wala na, hindi na ako makakabalik dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil 2 taon ako na nakaratay sa higaan. Hindi ako makabangon. Mga anak ko talagang nagsasawa na sa akin dahil halos sinusubuan na lang ako dahil hindi ako makakilos talaga minamahal. Kaya napakabuti ating Diyos na buhay dahil narito ko ngayon na unti-unti na akong pinagagaling na ating Praise pinakamamahal the Lord. Hallelujah. na Panginoon Jesus. Napakabuti talagang ating pinaglilingkuran Amen. totoong Praise the Diyos Lord. na Hallelujah. buhay. Hindi tayo pababayaan kung tayo ay patuloy na alam mo yung mga minamahal, labis ako nagpapasalamat dahil ito nga ang stroke na ito kasi yung karamihan ay halos hindi makapagsalita mga minamahal.
Kaya labis ako nagpapasalamat, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ito nga ang alam mo yung mga minamahal talaga, napakabait talaga ang Diyos dahil Amen. Praise the kung Lord. wala ako sa Panginoon siguro, hiro nyo, una, sakit ko sa puso, ang sabi ng doktor ko ay umuwi ka na dahil wala nang pag-asa, talagang alos butot balat na rin ako, kaya labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil napakabuti talaga. Hindi ako pinabayaan, kaya ako'y labis nagpupuri, nagpapasalamat. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurian, pasasalamat na uko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz, amen, at sa pinagpala at buhay na patutong yan, amen. Ano man ang ating kalagayan, mga minamahal, amen. Tayo man ay nasa karamdaman, mga pagsubok, kailangan po nating ipatotoo pa rin, mga minamahal, amen. Kailangan po nating ipahayag sa madla ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Tawag dyan po, mga minamahal, amen, ay yung pananampalataya, amen. Hindi yung mga, hindi pagpapala, mga minamahal, amen. Kung bakit tayo po, mga minamahal, ay naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kundi tayo po ay nagmamahal ng totoo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy sa ating pong pakikinig na po ay nagpala at buhay na po totoo. Atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Bea Aquino. Praise the Lord. At maganda na po ating pong beloved choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Paisus po lamang. Amen. At Praise the dobling Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Weldes Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor. Ako rin po yung bumabati sa lahat po ng pastoral workers, elders na kapiling po natin ngayon, maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus sa pagkakataong itong mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa kanyang mga dakilang gawa sa aking buhay. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Sariwain ko lamang mga minamahal nung church anniversary dun po sa main church, mga minamahal. Diyan po na Sunday, mga minamahal. Dahil ang aking pasok, mga minamahal, Friday, Saturday, and Sunday. Sa totoo lang, mga minamahal, hindi po sana ako makakasama nun, mga minamahal, dahil marami po kaming quiz na iti-take that time. Tapos sabi po ng mga instructor namin na wala pong a-absent dahil wala na pong special quiz, mga minamahal. Ngunit kung ang ating pinakamamahal ang hihipo doon, mga minamahal, dyan po na walang matigas nga po na puso kung si Kristo ang hihipo. Amen. Alam niyo, mga Praise minamahal, the Lord. nagpaalam po ako doon sa aking mga instructor na ititing namin yung quiz, mga minamahal. Nagpaalam po ako na pupunta ako ng Maynila, mga minamahal, dahil magdadaos po tayo ng 40th church anniversary. At alam niyo, mga minamahal, tunay po na napaka-dakila ng ating pinakamamahal na Paisus, dahil nung nagpaalam ako, mga minamahal, andyan po na sinabi nila na, okay, sige, mag-special quiz ka na lang next week. Praise Kaya the Lord. pinagpapasalamat Hallelujah. ko po yan sa ating pinakamamahal na Paisus, at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus, dahil that time, mga minamahal, ng church anniversary, mga minamahal, dahil first time nga po ng inyong abang lingkod na makapunta ng ganun, mga minamahal na krusada. At alam niyo, mga minamahal, nung pumunta po kami dun, mga minamahal, andyan po yung bus, mga minamahal, is napakalayo dun po sa Luneta Grandstand, mga minamahal. Andyan po na naglakad pa po kami, mga minamahal, ng ilang kilometers. Pero alam niyo, mga minamahal, habang naglalakad po kami, mga minamahal, ng mga pinsan ko, mga minamahal, andyan po na talagang naramdaman po namin yung pagod, mga minamahal. Sobrang sakit po ng aming mga paa, mga minamahal. Ngunit, alam niyo, mga minamahal, pagdating po namin dun sa Luneta Grandstand, mga minamahal, andyan po na napawi po lahat ng pagod at sakit po Praise ng the Lord. pahil Thank you so ng much, paa. Lord Dahil Jesus. andyan po, mga minamahal, Hallelujah. napakasaya, mga minamahal. Nakakagalak, mga minamahal, talagang tunay po na pinagpala
mga minamahal. Andyan din po mga minamahal. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Sa mga hindi pa po nakakarinig ng aking patuto, sariwain ko lamang mga minamahal ang pagpapala ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa aking beloved kuya. Andyan po mga minamahal. 3 years ago, mga minamahal, nung kasagsagan pa po ng COVID-19, mga minamahal, andyan po na ang aking beloved kuya, mga minamahal, ay nagtatrabaho po dyan po sa LTO San Carlos, mga minamahal. Isa po siyang security guard that time, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, required po sa kanila mga minamahal ang magpa-rapid test. Andyan po mga minamahal sa hindi po namin inaasang pagkakataong mga minamahal. Isa po doon yung aking beloved kuya na nag-positive, mga minamahal. Andyan po na nung kumalat po doon sa aming buong barangay, mga minamahal, andyan po na hindi na po kami nalalapitan ng mga tao, mga minamahal, maging ang aming mga kamag-anak, mga minamahal. Diyan na takot na po sila, mga minamahal. Pero alam ko, mga minamahal, na walang imposible sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Amen. Dahil Praise the Lord. that time, mga minamahal, diyan na ang ginawa na lamang namin, mga minamahal, nagpuri na nalangin sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At nag-alay din po kami ng pag-aayuno sa aming bahay. At higit po sa lahat, mga minamahal, nagpaabot po kami ng backup prayer dito po sa ating pastoral. At alam niyo, mga minamahal, dumating po yung araw ng Thursday, mga minamahal, Webes, mga minamahal, dyan po na nag-decide po ang aking beloved kuya na magpa-swab test, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, habang nag-swab test ang aking beloved kuya, dyan po, mga minamahal, walang tigil sa pananalangin sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At alam niyo, mga minamahal, dumating po yung araw po ng Friday, mga minamahal, dyan na kinagabihan nun, mga minamahal, dyan po na meron nga po tayong banal na gawain that time. At alam niyo, mga minamahal, on that day din, mga minamahal, dyan na tinugon nga po ng ating pinakamamahal na pa Jesus ang aming panalangin. Praise the dahil ang Lord. aking beloved kuya, Hallelujah. mga minamahal, nag-negative po sa swab test. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating Jesus. pinakamamahal na pa Jesus. At hindi lang po dyan, mga minamahal, ang pagpapala ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil isa po yan sa kaparaanan ng ating pinakamamahal na pa Jesus upang makakilala ang aking beloved kuya at makasama po namin siya sa paglilingkod sa ating Amen. pinakamamahal. Praise At the alam Lord. niyo, mga minamahal, ngayon mga minamahal, dyan na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil kasama na po namin siya naglilingkod sa ating pinakamamahal pa Hallelujah, Jesus. Kaya hallelujah. lubos ko po yung pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil last Saturday and Sunday, mga minamahal, dyan po nakakatapos lang po ng aming prelim exam, mga minamahal, for the second semester. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa karunungan na pinagkalab niya po sa pagsusulit na yun, mga minamahal. At bagamat hindi man po karapat-dapat, ay ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na pa Jesus gamitin sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galbis po sa ating pong beloved Sister Bea Aquino sa pinagpala at buhay na patutong yan. Amen. Ibahagi ko po, mga minamahal, amen, ang anong preachers meeting po, mga minamahal, amen. Patuto po ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, Brother Danny Cuarteros, mga minamahal, sa Cagayan Valley, nagkaroon ng Barangay Crusade, mga minamahal, amen. Sapagkat, mga minamahal, merong NPA doon po, bulag po siya, mga minamahal, bulag po yung NPA. Sabi ng mga kasama niya, kung totoo ang Diyos nyo dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, pagalingin nyo ang bulag na kasama namin, sabi nila, mga minamahal. Amen? Balit, mga minamahal, sabi po, hindi po kami ang magpapagaling, sabi natin mga beloved kapatid, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit siya po binautismuhan, mga minamahal, sa tubig, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Nang siya po ay mabautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, unang dalangin natin pong dearly and beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, yung bulag po, mga minamahal, nakakita sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sunod na krusada, mga minamahal. Amen? Sunod na krusada, maraming dumalo, mga minamahal. Marami pong dumalo, mga minamahal. At dumating po ang ating pong beloved minister folks doon po, mga minamahal. Nagtaka sila, mga minamahal, bakit walang kapatiran dito? Sabi niya, mga minamahal. Yung po pala, nandun po sila lahat doon sa baptismal tub, mga minamahal. Nagpapabautismo po sila, mga minamahal. Amen? At sabi po ng mga nakausap nila, bakit nagmamadali kayong magpabautismo? Sabi ng mga minamahal. Sagot ng mga nagpapabautismo, baka maubusan kami ng
tubig ng himala. Sabi nila mga minamahal, tubig daw ng himala, mga minamahal, maubusan daw sila mga minamahal. At sa araw na yun, pinagpala ang gawain ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Bakit mga minamahal? 600 plus mga minamahal na kaluluwa na save sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang kalahati doon mga minamahal, NPA po mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At dito na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurin at pasalamat ay tangi sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At tayo po mga minamahal ay tumayo. Atin na pong ibigay ang pong pagkakataon sa ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Our
Patuloy na papurihin. Let us praise His name.
Thank you, Lord. When it seems so all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. When everything else falls apart, praise His name. And when you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, patuloy tayo makipag-ugnayan. Handang makinig ang mga Panginoon sa lahat ng ating mahal. Let us pray. Tumalangin tayo na may lakit na pagsisisi mula sa ating mga puso. Dakilan mo para namin ang mga makapangyarihan sa lahat ng Panginoon Jesus. Talastas mo na mapatid. Magiging kaibuturan ng ating mga puso. Alam mo ang aming mga pasaan. Ang aming mga kinakaharap na mga magsuno. Mga Panginoon, be with us. Samahan mo po kami, mga Panginoon. Amin munang hinihingi ng kapatawaran ng lahat ng aming mga magsalaksa. Upang malayang ang makakilos sa aming kalagitnaan. Puspusin mo kami na yung Santo Espiritu, mga Panginoon, na siyang pinakamainam sa lahat. Patawarin mo po ang lahat sa lahat ng aming magsalaksa. Aming mga pagkukulang. Aming nabigating yung Santo Espiritu. Have mercy on us. Forgive us, Lord. Sa pagkalat ng panalangin ng taong nilang isa ay minamahal ang Evangelista Wildy Stradalme. Aming sama-sama ang sinasaway, pinapalayas, anumang uri ng demonyong at lang nagkaaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. When
Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved Jesus Finest Generation Choir. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na siya po ay parating nandiyan. Hindi ipinagkakait ng kanyang Santong Espiritu sa ating kalagitnaan. At wala tayong maiganti sa mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan. Amen? Amen? Na bagamat talagang kapag Miyerkules medyo may kakauntian ng ating bilang, pero ang mahal na Panginoon kailanman mga minamahal ko, hallelujah, hindi nagkulang. Amen? Ang kanya pong Santong Espiritu ay parating nariyan mga minamahal ko na talagang nagbibigay sa atin ng kagalakan, ng kasiglahan. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan mga minamahal, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating mga ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ang Diyos na pinagbubukalan ng lahat ng mga blessings na ating ini-enjoy sa ngayon. Amen? Yung triple blessings na ating pong napag-uusapan parati, yung physical, material, at higit sa lahat ang spiritual na pagpapala. Amen? Amen? At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay aking pong ipinapaabot sa tao ng Diyos, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga banal na turo at aral mula sa ating beloved na Mama Dear. At yan po mga minamahal ko ay pinakinabangan na po natin ng husto sa ating pong may spiritual na buhay. Nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, na sila po ang katuwang ng atin pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, para ang atin pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, ipatuloy na makapagmisyon, ipamalakay ang gospel, ang ebanghelyo sa buong kinapal, at ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines. Sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon.
at sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. Amen. At of course, sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. Sa ating po mga live webcast viewers via Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel. Ako po bumabati sa inyo ng isang mapagpalang hapon at talagang mga minamahal ko sa buong palibot po ng globo, ang ating po mga tiga-subaybay. Kaya't anumang oras kayong nariyan sa inyo pong kinalalagyang lugar, naway abutin na mga Panginoon, hallelujah, ang inyong mga pangangailangan. Amen? At pakisaway po yung mga chikiting, mga minamahal ko, sapagkat medyo nagkokos sila ng distraction. Amen? Kaya nilang po, mga minamahal ko, hallelujah. At ating pong basahin ang pamilyar na bersikulo dito po sa aklat ng Pilipos, Kabanatang 4, ang talatay 19. Sinabi rito, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Meron pong misconception o maling pagkaunawa sa bersikulong ito na ang akala ng karamihan ay isang prosperity gospel na talagang automatic na mga Panginoon ay talagang magbibigay, maghuhulog ng laksalaksang pagpapala. Pero itama natin ang mga minamahal ko, yung konteksto nitong bersikulo ito ngayong pong hapon na ito, mga minamahal ko. Of course, ito pong bersikulo ito, mga minamahal ko, ay in-address sa mga taga-Pilipos. Kaya importante po nating malaman sa hapong ito, ano ang nag-udyok kay Apostol Pablo para isulat ang talatang ito? Ano ang gustong gawin ni Apostol Pablo? Sapagkat hindi po biro, mga minamahal ko, na talagang it is a sort of a prayer. Ito po ay isang panalangin, mga minamahal ko, pero particularly address sa mga taga-Pilipos. Bakit po ba, mga minamahal ko, isinulat ni Apostol Pablo ang talatang ito para sa mga taga-Pilipos? So yun po yung talagang dapat katanungan natin pong, mga minamahal ko, lahat. Sinabi po, mga minamahal ko, isinulat po ito ni Apostol Pablo bilang pasasalamat sa mga taga-Pilipos. Ano ba ang dapat pasalamatan sa kanila? Yun ang ating next question dyan, mga minamahal ko. Dahil ang mga taga-Pilipos po ay talagang nagpakita ng kanila pong pagsunod at pagtalima sa pagsuporta, sa pakikiisa po nila sa misyon, mga minamahal ko, sa ministeryo ni Apostol Pablo bilang mangangaral ng mahal na Panginoon. Amen. Sa katunayan, binigyang diin ni Apostol Pablo, mga minamahal ko, ang kanilang tinatawag na mabuting gawa. Good deeds, mga minamahal ko. Ang lahat ng nakikinig ay magsabi ng praise the Lord. Sinabi po, mga minamahal ko, doon sa mga mas naunang mga talata, Pilipos, Kabanatang 4, ang talatay 15 hanggang 16, mga minamahal ko, sinabi po rito, at kayong mga taga-Pilipos, nalalaman naman ninyo na nang pasimulan ang Ebanghelyo nang ako'y umalis sa Macedonia, alinmang iglesia ay walang nakipagkaisa sa akin sa pagkakaloob at pagtanggap, kundi kayo lamang. So, special mention pala ni Apostol Pablo mga taga-Pilipos. At sinabi pa ng talatang 16, sapagkat sa Tesalonica ay nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, ito pala ang dahilan kung bakit isinulat ni Apostol Pablo yung nami-misuse or talagang may misconception, maling pagkaunawa na ito ngang Pilipos 4:19 daw ay isang prosperity gospel na lahat dapat ay entitled.
Amen? Pero ito po pala mga minamahal ko ay particularly addressed sa mga taga-Pilipos at nalaman po natin ang dahilan na sila pala ay hindi nang hinawa. Patuloy na sumuporta sa ministeryo ng apostol ng Diyos. At yun po ang sinabi ng banal na kasulatan, 2 Corinthians chapter 9 verse 10, na sa sino mang nagbibigay ng binhi doon sa naghasik, tayo po mga minamahal ko na nagbibigay ng binhi. Itong tithes and love offering po natin ay nagiging binhi para magamit ng mga naghahasik. Amen? Yung pagpapalaganap po ng ebanghelyo ng kaligtasan ay paghasik po yan. At tayo po ang nagbibigay binhi para matustusan ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng 2 Corinthians chapter 9 verse 10, at ang nagbibigay ng binhi sa naghasik at ng tinapay na pinakapagkain ay magbibigay at magpaparami ng inyong binhi upang ihasik at magdaragdag ng bunga ng inyong katuwiran. So it will add to our righteousness. At hindi lang yun, mga minamahal ko, ang pinakapunto, mga minamahal ko, tayo pong nagbibigay ng binhi, nangako ang mahal na Panginoon na tayo po ay pagpapalain. We will be blessed, just like the Philippians, mga minamahal ko, na nagbibigay binhi, sumusuporta kay Apostol Pablo sa pangangaral ng Ebanghelyo. Amen? Saan man siyang lugar pumunta, kaya nga sinabi niya, and my God shall supply all your needs according to His riches in Christ's glory. So hindi ordinaryong sulat, mga minamahal ko. Amen? Pero in-address sa mga taga-Philippians. So mga minamahal ko, pattern ito. Amen? Pwede nating gayahin ang mga taga-Pilipos. Dahil yun, mga minamahal ko, hallelujah, ang sinasabi ng banal na kasulatan. God will meet all your needs kapag ka ikay patuloy na talagang nagbibigay ng pinakabinhi. Itong ating mga tithes and love offering ay binhi na ginagamit ng mga naghahasik, nagpapalaganap ng ebanghelyo ng kaligtasan. Alam naman po natin, may mga operational expenses ang church. Amen? Ang mahal na po ng kuryente. Amen? Lalo na't magsa-summer na naman, iba ang rate ng elektrisidad pagka summer. Sino pong nakakapansin yan sa mga nagbabayad ng bills ng kuryente kapag summer, talagang tumataas ang ating pong mga bills. Magtaas ng kamay. Yung mga nakakapansin, mga minamahal ko, sa mga ilan, hindi kayo nagbabayad ng kuryente. Hindi nyo nalalaman. Pero totoo po yan, mga minamahal, tuwing summer, nagmamahal ang kuryente dahil mas marami po ang gumagamit. Amen. Mainit ang panahon. Nagbabayad tayo ng, water bills. Magkano na average na binabayaran ng banal na iglesia, mga minamahal ko, sa ating konsumo sa tubig? Kaya kung minsan, mga minamahal, napapailing ako na minsan, huwag sanang masakta ng mga ilan, pero kung minsan napapabayaan po yung faucet na nakabukas, umaapaw na yung lalagyan at walang, mga minamahal ko, talagang nagmamalasakit na patayin man lang. Sayang ang tubig. Amen? Amen? Ano pa ang binabayaran po natin? May mga sasakyan po tayo na dapat i-maintain. Mga instrumento na kinakailangan pong i-upgrade, palitan ang mga piyesang medyo hindi na po nagpa-function. Nasisira po, nalalagot yung mga strings ng gitara. O magkano ang isang string ng gitara? At kinakailangan pong kumain ang ating mga beloved pastoral workers. Hindi po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kung minsan mga minamahal ko, hallelujah, talagang medyo nakikipit balikat. Mga pastoral workers yan, ibinigay na nila ang kanilang buhay. Oo po,
talagang ibinigay na nga po nila ang kanilang 100% mga minamahal ko na buhay sa paglilingkod bilang full-time pastoral workers. At hindi na po sila talaga naghahanap buhay. Kaya mga minamahal ko, it's a give and take, mga minamahal ko na process. Amen. Sila, mga minamahal ko, gumigising ng alas 3 pa ng madaling araw para ipanalangin tayo. Do you think, mga minamahal ko, kapag walang suporta, amen, nakagaya ng ibinigay na suporta ng mga taga-Philippians kay Apostol Pablo, may panalangin ba tayo ng gusto? Talagang mga minamahal ko, madidisplease ang mga Panginoon dahil mga minamahal ko, hallelujah, amen? Tayo po, mga minamahal ko, na nga sa labas, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, inatasan na Panginoon, sumuporta talaga. Yun po, it's a give and take situation, mga minamahal ko, process, mga minamahal ko, para makatayo ang iglesia. Patuloy na maipamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan. Ano pa ang mga gastusin, mga minamahal ko? Yung pag-maintain po natin ng internet connectivity para sa makapag-live stream po tayo. Magkano ang binabayaran dyan? Buwan-buwan. Yung mga blessing ng mga workers, yung kanilang mga pangailangan, mga personal necessities po nila. Amen? Lahat po yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga operational expenses, mga minamahal ko, para makatayo ang iglesia. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya, maging halimbawa po natin ang mga taga-Philippians, mga minamahal ko, na sinabihan, ipinanalangin ni Apostol Pablo with this special, mga minamahal ko, na talagang special prayer na, but my God shall supply all your needs. Amen? Ay, hindi po biro yan. Kapag ikay, mga minamahal ko, talagang ipinanalangin ng isang apostol ng Diyos, ng ating mga minamahal na manggagawa, na ang lahat ng inyong yung mga pangailangan ay pupunan ng mahal na Panginoon. In Christ's glory. Para sa kalawalatian naman ng Panginoon. Amen? Talagang mag-glorify po ang mahal na Panginoon kapag tayo po na pinagpala, amen, ay maging pagpapala din sa ating pong banal na iglesia. Amen? Nagiging channel of blessing po tayo. Yan ang gusto naman ng Panginoon para mapunan ang pangangailangan ng ating pong banal na iglesia. So, alam na po natin, mga minamahal ko, ang pagiging talagang matapat. Amen? Lumagpas tayo doon, mga minamahal ko, doon sa 20%. Amen? Amen? At kapag ginagawa po natin yan, mga minamahal ko, mas lalong malulugod ang mga Panginoon. Na talagang ibigay ang lahat ng ating mga pangangailangan, di man natin banggitin sa ating mga panalangin. Automatic, mga minamahal ko, na talagang ang mahal na Panginoon ay magbibigay ng enough blessings, mga minamahal ko, para matustusan ang ating mga pangangailangan. Number 1 na pinaka-challenge pa rin until now, hanggang sa mga oras na ito, yung financial na aspeto. Ang dami pong mga kapatiran na talagang dumadaing. Amen? Dahil pamasahe, panggasolina, amen? Pagkain, mga minamahal ko, at talagang walang regular o sapat na hanap buhay na talagang magbibigay sa kanila ng talagang pantustos. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Pero yung mga trials, financial trials na yan, na hindi po dahilan para tayo po ay maglikat o magliban sa pagbibigay. Wala pong diferensya. Dumaranas man tayo ng kawalan. Alam niyo po mga Philippians, kagaya rin po sila ng mga Macedonia na walang-wala, nasa kawalan. Pero ang sabi ni Apostol Pablo, maging sa Thessalonica ay hindi kayo naglikat na ako'y padalahan ng aking mga pangangailangan. So, yun po mga minamahal ko ang nakaka-bless, nakaka-believe sa iglesia ng Philippians. Kagaya daw sila ng Macedonia na kahit sa kawalan
ay hindi pa rin talaga, mga minamahal ko, naglikat o nang hinawa na suportahan ang apostol ng Diyos, na magbigay ng kaukulang ikaputhandog para makatayo ang iglesia, patuloy na maipamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen? Amen! Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya ang tamang pamantayan, alam po natin yan, at least 20%. Hindi bababa sa 20% dahil kulang na yon. Kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang kung sa bangko, mga minamahal ko, may maintaining balance, who's aware of maintaining balance sa bangko, kapag bumaba ka doon, mga minamahal, medyo i-forfeit na yung deposito. Diba? At least 5,000 or 2,000, mga minamahal ko. Pero dito, sa pagbibigay ng ating mga ikaputhandog, at least 20%. Hindi na po bababa doon, bagkos tataas pa po. So pwedeng maging 30%, 40%, 50%, depende po sa atin na magbibigay ng binhi. Dadami ang sabi ng banal na kasulatan, ang bunga ng ating katwiran. Ang buhay natin dito sa mundong ito ay pag-iipon po, pagbubunga ng katwiran. Ang dami, di ba? Isa ang giving, mga minamahal ko, sa pagbubunga ng katwiran. Amen. Alam po natin yan. Kaya, mga minamahal ko, sa kukulang halaga, tayo po ay sumweldo, tayo po ay pinadalahan ng ating mga loved ones na nasa ibayong dagat, tayo po ay nagbenta ng ating pong mga sinakang mais at palay. Mais po ang ano ngayon. Amen? Ang mahal ng 1 kilo ng mais ngayon. Amen? Ang mga magsasaka, magsabi ng amen. Para kayong natutulog, mga minamahal. Kaya sinong Diyos ang talagang ganadong magpala kung ganyan ang response po natin? Kaya kailan masigla. Amen. Kaya sa mga nagbenta ng kanilang mga inaning mais at palay, amen, so may ikasampung bahagi at handog po tayo. Amen. Pinadalan tayo ng ating mga loved ones na nasa ibayong dagat, sumweldo tayo dahil pinagpalarap pa rin tayo ng stable job. Until now, mga minamahal ko, meron po tayong ibibigay na ikasampung bahagi at handog sa mahal na Panginoon. Sa 1,000, di ba ang 20%, mga minamahal ko, na parating mo nating nababanggit ay 200. Amen? Sa 10,000, ang 20% ay 2,000. Sa 50,000, 10,000. Sa 100,000, 20,000. Sa 1 million, magkano ang 20%? Magkano? 200,000. Wag po tayong, mga minamahal ko, ma-overwhelm o talagang medyo, di ba? Mapapawaw dahil 1 million yan, 200,000. Malaki ang 200,000, pero wala rin pong pinagkaiba. Tumanggap tayo ng 1,000 at nagbigay tayo ng 200 para yung 20%. Amen? Malaki lang yung 200,000 dahil 1 million nga ang ating pong natanggap. Amen? Pero kapag mga minamahal ko, yung nakatanggap ng 1,000 hindi lamang 200, ang kanyang ibinigay, binaliktad niya, 800, tayo na nakatanggap ng 1,200,000 lamang, yan po ang pagkakaiba. Sino po ang mas kalulugdan na malapangan doon sa dalawa? Yung nagbigay ng 200,000 dahil malaking halaga? O yung 800? Alin sa dalawa ang mas kalulugdan na malapanginoon? Yung 800. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Naunawaan po pala natin. Maganda. It's good to hear that, mga minamahal ko. Hallelujah. Na talagang kahit 200,000, malaki ang diferensya, malaking halaga kumpara doon sa 800. Pero, hindi umalis doon sa 20% yung nakatanggap ng 1 million. So, medyo dissatisfied ang mahal na Panginoon. Ano ba itong anak ko? Nung lumaki na yung pagpapala niya, nanatili siya sa 20%. Pero itong anak kong maliit ang pagpapala, mas napabilib ako. Sasabihin naman ng Panginoon, dahil imbis na 200 lang ang ibigay, binaliktad niya. 800 ang ibinigay niya, 200 na lamang naiwan sa kanya. So ito ang mas nakakabilib. Amen? Ito ang mas tumatalima. Ito ang
Talagang kagaya ng mga taga-Pilipos na talagang grabe ang kanilang suporta, ang kanilang pagiging faithful givers in the Church of God. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. At alam na po natin mga minamahal ko, wag na natin pakahabaan. Amen? Amen? Sa mga nakaunawa na, magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal ko, bawat gawain, talagang ipinapaliwanag po ito ng husto. So, I don't think mga minamahal ko na hindi na pa natin nauunawa hanggang sa mga oras na ito. It's just a matter of mga minamahal ko, of obedience. Yun talaga ang pinakapunto rito eh. Amen? Kung talagang susunod tayo, amen? Dahil ang dali naman po maunawaan itong ebanghelyo ng pagbibigay. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Narito na po ating pong beloved Elder, ating beloved Brother Alvin Reyes para ipanalangin yung ating pong mga pagkakaloob ng ikasampung bahagi tandog. I-ready na po natin. Dapat nakasobre na yan. Amen? Or nasa bulsa na natin para pagdaan ng offering cloth, ready tayo. Hindi yung sandali lang. Nagkukumahog. Kukunin pa yung pitaka. Imbis na mga minamahal ko, masingitan tayo ng kalaban yan. Ngayon pa lamang tayo magre-ready. Amen? Mamaya, hindi natin maibigay yung tama dahil nagmadali ka. Kung ano lang yung nabunot mo doon sa wallet mo, yun ang naibigay mo. Amen? Delikadong bagay. Kaya doon pa lamang sa bahay, supposedly ay naka-ready na. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Manalangin na po tayo.